Ayan! Welcome back sa ating new videos. At for today's video ay mag-unbox tayo ng 3D floor mats para po sa kotse. Hindi po to para sa bahay nyo. Ito po para sa kotse dahil malapit ng tagulan dito sa amin sa US. So better be prepared. Pero bago yan, syempre, intro. Pasok! At sana nagustuhan nyo ang ating short video for today. Don't forget to leave a like, subscribe, and turn on your post notification. And see you at next video. Love you guys and peace out.